mga par. What's up sa inyo? Good morning, good morning. So for this vlog mga par, samahan nyo ako dahil magpapakabit tayo or papalitan natin yung exhaust natin dyan sa may PR2 exhaust sa may Pasig. Naka-Waze tayo para di maligaw. Kung gusto mo yung mga ganitong content, don't forget to subscribe to my channel. So papakabit tayo ng pipe. Kapalitan na natin to ng original na carbon. Mamaya papakita ko sa inyo mga par. So shoutout nga pala sa family ko for this gift. Binila nila ako ng gloves. Actually pati jacket. Hindi ko palang napapakita sa inyo. Yan, napakasarap sa kamay. Tai Chi na gloves. Tara tara. Sarap magmotor. Hoy, tunnel. Saan ako? Sa tunnel ba ako? Alright mga par, nandito na tayo sa may... Ano to? Anong lugar to? Nandito na tayo mga par sa Robinson's Galleria. At 4 kilometers na lang, malapit na tayo. Okay. Dito na daw tayo eh. Saan? Nasaan? Patay, hindi yata ito yun. Saan sila? Iyon. Nakadating din tayo mga par. Alright, nandito na pala, dinaanan na pala natin. So yan, Moto Garage PH. Nilalagay yan. Oo nga, mahaba. Pero ang ganda niya oh. Dati isa. Malabas niya sir. Opo, parang ganun din ang pwesto niya. Wala. Dito po, nasa ilalim din. Opo, parang ganyan. So ayan mga par, pinag-isipan ko talaga maigi. Medyo hindi ko nagustuhan kasi yung exhaust. So hindi ko na lang itutuloy. At yun, let's go. And you can consider this, tong PR2, original carbon sila. Wala lang talaga yung gusto ko, mahaba masyado for me yung carbon. So hindi ko na itutuloy. Tsaka isa naman sana, yung maiksi, carbon tip lang. Okay sana siya, kaso nakakabit sa akin almost the same na eh ng itsura. So gusto ko naman something new. Medyo naging fail lang yung lakad natin. Abangan nyo mga par. So yun lang. Sumaglit lang tayo dito kay Paulo Busa sa kanyang auto buy market. Ayan. And time check 12 o'clock ng tanghali. Punta tayo dyan sa Grady Auto Repair and Muffler Shop at magpapa-install tayo ng muffler. Tapos syempre mamaya sound check, matic. Kung nagtataka kayo, hindi ko dala-dala sa likod ko yung exhaust, pinalalamove ko siya. Wow! Magkikita kami doon, kailangan ko unahan si kuya. Woo! Let's go! Tignan natin kung may difference ba sa sound. Excited na ako mga par, kakabit na natin yung nabili nating exhaust. Second hand ko siya nabili, tapos papadetail na lang natin dito, papalinis. Para makita nyo kung gaano kagaling tong Grady Auto Shop na to. Diyan din ako nagpakabit, yung previous vlog ko, yan. Tignan nyo na lang, yan sa taas. Slip-on exhaust naman na kinabit ko before na replica. Alright, see you later. Alright mga par, so nandito na tayo sa Grady.
Let's go mga par. Thank you kala kuya. Grabe, ang layo na ng tunog. Woo! Kaya thank you. Thank you. Grabe, ang layo ng tunog. Siguro dito sa recorded hindi ganong halata, pero sa personal ang layo. Ang layo talaga. Woo! Grabe mga par. Mamaya try natin sa expressway mga par. Alright, maraming salamat sa Grady Auto Repair and Muffler Shop. Salamat Boss Dante, shoutout sa'yo. Maganda talaga yung service nila, tapos very accommodating, mabilis mag-reply sa chat. Marami nagpapagawa sa kanilang mga kotse, mga sports car. So kahit mga big bikes kaya nila mag-fabricate. So doon ako nagpa-fabricate dati kong muffler, yung replica pa lang. So ngayon nag-upgrade na tayo mga par. Salamat. Ang solid talaga. At this time hindi na fail yung lakad natin. Success na siya mga par. Kita nyo naman, from before na ganun yung itsura ng muffler natin. Ngayon pinakintab niya, diba? Parang bago na. Alright, so mamaya na lang ulit subukan natin sa expressway mga par, para naman mahataw talaga natin. Haha. Alright mga par, napaka-traffic kanina. Time check 3 o'clock. Dito na tayo sa LX. Matatesting na natin siya mga par. Sarap! Yee! Banking. Woo! Grabe, ang ganda ng tunog. Woohoo! Dami truck! My favorite. Okay mga par, hanggang dito na lang. Maraming salamat. I hope it helps sa inyo kung paano mag-decide sa pagpili ng exhaust nitong MT-09. Masasabi ko lang, ang layo ng tunog niya sa replica sa original. Of course, mas buo, hindi lang recognize siguro dito sa mic. Alright, thank you mga par. Ride safe, God bless, and let's fly and ride. Whoop whoop. Alright, sound check. Whoop. I opened up my eyes to